Okay, good morning to all of you, and good morning, students and GAS students who are now watching this recorded lecture. I am your subject teacher, Sir Batario, and welcome to Introduction to World Religion and Belief Systems. Now, before we go to our platform for today, let me remind you about some our house rules of Introduction to World Religion and Belief System. So as you can see here in our PowerPoint presentation, so number one, please mute the microphone when the teacher is speaking and unmute when you are allowed to speak. Number two, unnecessary comments in online class are prohibited. Now, if you are already member of our MS Teams, if you have the provided school accounts, you can use our chat box to raise your concern, question, or clarification about our topic. Number three, please use your real name or full name. Then four, use the raise hand button if you have question and concern. And number five, turn on your camera at all times for monitoring purposes. Okay? So right now, let us move on to Introduction to World Religion and Belief Systems. Now, before we go to our topic for today, let us have our review from our previous lesson. So as you can see here on the monitor, we have the throwback topics. So now let me ask you, anyone who can recite the three religions of Abrahamic religions? That is the first question that you have to answer. Then number two, can you give me the religions under the non-Abrahamic religions? And that is the second question that you have to answer. And number three, can you enumerate the number on the views of gods or gods? Okay? Can you enumerate the number on the views of God or gods? And that is the third question that you have to answer. Okay? Okay, so right now, we are connecting the situation in practical and transparent or observation. Some of people present a positive scenario that foresees hope in the midst of crisis, and some other people show a negative effect in which you think will make us worse or having disadvantages in every situation. Sometimes this positivity and negativity can show a balance in reasoning on how we deal or reflect in such situations. I believe that religions can help us transform our commitment to God and to others. However, I also believe that there are some influences of religion that could make us mislead, misinform, or being irrational in such issues. By that, our topic for today, it is so-called the positive and the negative effects of religion. Okay? So as you can see here in our monitor, and our topic for today is positive and negative effects of world religions. Now, you can use your snipping tool to have a snapshot. If you have Android phone or you have iPhones, you can use the snapshot of your mobile phones, okay, to capture our topic for today. Okay? And if you have notebooks, you can write down the information on the PowerPoint using your notebooks. Now, our work plan for today, we have a prayer, then the throwback topics, then our topic for today, the positive and the negative effects of world religions. Then later on, we will have our smart Q time.
Then we will have our slido.com activities and our 3-2-1 exit cards. Now, the learning target of our topic is, please read, I can analyze the positive and the negative effects of world religions in the views and understanding about religious influence, teachings, and global contributions. Now, in the positive and negative effects of world religions, okay, religion has become a very important aspect in development of civilizations and cultures. Sa Tagalog, ang reliyon ay isa sa mga naging isang mahalagang aspeto sa pagpapaunlad ng mga sibilisasyon at ng mga kultura. In fact, most ancient societies base their worldviews or according to their foundational beliefs on religion, and it has been proven to be beneficial. It has benefits to the attainment and maintenance of social stability and cohesiveness. Now, let us focus in the effects of world religions. There are two effects of world religions according to our discussion right now. So as you can see here, in our PowerPoint presentation, we have the positive effects and we have the negative effects. Now, what is the difference between the positive and the negative effects? So let us focus more on the positive effects, and after we discuss the positive effects, we will move on to negative effects. Okay? So now, in the positive effects of world religion, we have promote social harmony. Okay? So the positive effects promote social harmony. And this social harmony is connected to what we call moral values. And moral values have something to do with social change. Okay? Then we have the positive goal in life, which explain also the unknown, and it gives people a sense of belonging. So now, we have what we call social harmony. Okay, let us read what is the meaning of social harmony. So social harmony, it believes in supernatural beings and power. And of course, okay, religion has something to do with believing in God. Okay? It also helps to advance social harmony by stabilizing culture and nations. So, ang ibig sabihin ng tinatawag nating social harmony is to advance social harmony para ayusin ang tinatawag nating kultura at mga nasyon. Now, to easily understand the meaning of social harmony, I will ask a question. Do you think that the religion helps our country to be more successful and develop as a nation? Yes. When we look into positive side of world religion, talaga nakatulong yung tinatawag nating reliyon para mapaunlad yung tinatawag nating kultura, yung ating mga kaugalian, at ang ating mga nasyon. For example, this is one of the quotations of the former Chief Justice of the Supreme Court in our country. And his name is Renato Puno. And according to this quotation, na if you remove the religion in our society, you also remove the heart of our government. Ang sabi niya, kapag inalis mo ang tinatawag nating reliyon sa ating lipunan, ay para mo na ring inalis ang puso ng ating pamahalaan or gobyerno. Bakit? Kasi yung tinatawag nating reliyon, ito ang nagtuturo ng moral sa mga tao. Okay? At isa sa mga moral na tinuturo ng reliyon ay yung tinatawag nating respeto or respect. For example, religion is against abortion.
And I think you know the meaning of abortion, and it has something to do with aborting life. Okay? Especially dun sa mga tao na sinasabi nila na kumbaga, itong abortion na tinatawag ay isang pagpili o isang pagdesisyon ng isang magulang kung itutuloy niya ang pagbuhay sa kanyang anak. And actually, the religion is pro-life. Okay? Halimbawa na lang dito sa Pilipinas, isipin niyo mabuti, kung walang reliyon, kung walang tinatawag na reliyon, ano mangyayari sa bansa natin? Baka nga sabi nga natin sa bansa natin maging legal na yung tinatawag nating abortion. So, ibig sabihin, marami ng mga magulang na magpapa-abort sa kanilang anak. Pero itong reliyon na to, itong mga reliyon na to ay nakakatulong para itaguyod yung tinatawag nating buhay. At sinasabi ng reliyon na kahit yan ay 2 buwan, 3 buwan, o 6 na buwan na nasa sinapupunan ng ina, okay, yan ay may buhay. Hindi ibig sabihin na hindi nag-iisip yung bata na nasa sinapupunan ng inyong mga ina, ay lalabas na dapat tayo ay magdesisyon para sa kanila. Hindi ganon. Bakit? Ang buhay ay mahalaga. Okay? At ang buhay ay pinahiram sa bawat isa. Ano ang karapatan ng tao para ngayon kumikil ng tinatawag nating buhay? And that is what we call respect to our life. At ang religion, hindi lamang tungkol sa buhay ang kanyang ina-advocate. Of course, some religious organization, okay, it advocates also what we call environment. Sila rin ay mga tagapagtaguyod ng tinatawag nating environment or kapaligiran, lalo na ang usapin sa kapaligiran. O halimbawa, sa tinatawag nating environment ngayon, meron tayong nararanasan na global warming. And actually, itong global warming na tinatawag natin sa panahon o sa kasalukuyang panahon ay produkto ng pagdedesisyon ng isang tao. Yung nangyayari sa paligid natin ay produkto ng tinatawag nating kaisipan o gawain ng isang tao. Halimbawa, bibigay ko sa inyo ng halimbawa. According sa mga religious beliefs, okay, na ang mga tao ay binigyan ng kapamahalaan, binigyan sila ng authority. Halimbawa sa Christian traditions. Sa Christian tradition, ay tawag dito, si Adan ay binigyan ng otoridad sa lahat ng may buhay at lahat ng nasa kapaligiran niya. Okay? Napamahalaan niya, ingatan niya lahat ng nasa ibabaw ng mundo. Ganon din ang sumunod sa lahi ni Adan. Tayong mga tao ay binigyan ng authority. Lahat ng nangyayari ngayon dito sa mundo ay kapababayaan ng isang tao. O halimbawa, bakit nga ba umiinit ang ating isang lugar? O halimbawa, gumamit kayo ng tinatawag nating Google Map. Tapos yung Google Map na yan ay i-search nyo yung Amazon Rainforest. Pag nakita nyo yung Amazon Rainforest, halos 1/4 niyan ay wala ng puno. And you know, the trees in our planet is the natural lungs of our world. Kaya kapag nawala yung mga tinatawag nating mga puno at halaman na yan, sino magpo-produce or magre-reproduce ng tinatawag nating oxygen? Sino ang magbibigay niyan? Sino ang magpo-provide niyan? O halimbawa na nga lang dito sa ating bansa sa Pilipinas. Okay? Sa bansa natin, pag mag-Google Map kayo, please use the Google Map and search it. Yung tinatawag nating Sierra Madre. Yung Sierra Madre, yan yung pinakamahabang bulubundukin sa bansa natin. Mula Metro Manila hanggang Isabela Province, yan, ganyang kahaba yung tinatawag nating Sierra Madre. O ngayon, pag Google Map nyo yan, 1/4 niyan, makikita nyo color brown. Dating color green. Ano ibig sabihin nun? Kasi naputol na yung mga halaman. Naputol na yung mga puno. Halimbawa dyan sa bahay nyo, tignan nyo, yung mga kagamitan nyo. Kasalanan natin kung bakit nauubusan o nawawalan ng mga puno. Dahil nandyan sa loob ng tahanan nyo. At kahit nga dito sa loob ng tahanan namin, kung makikita nyo, etong lamesa na ginagamit ko, this is a product of a tree.
Yang mga nandyan sa likod nyo, sa background nyo, sa mga pader nyo, yan ay produkto ng tinatawag nating puno. Ano ibig sabihin ni Sir Batario? Yang mga bagay na yan, okay, walang mangyayari dyan, walang epekto yan kung hindi gagamitin ng isang tao. O halimbawa, nasa classroom tayo. Ilagay mo yung isang relo sa ibabaw ng table ni Sir Batario. Kahit titigan mo yan ng buong maghapon, walang mangyayari dyan. Hindi gagalaw yan. Unless, nakunin ko ang isang relo at ihagis ko sa likod ng classroom. At syempre, may posibilidad na isa sa inyo ay tamaan. At kung may tatamaan sa inyo, sino ba may kasalanan? Kasalanan ba ng relo yon? Hindi. Kasalanan ng taong bumato. Dahil yung relo ay nananahimik dun sa lamesa at nung kinuha yun ng isang tao at binato sa inyo, naapektuhan kayo. So ano ibig sabihin nun? Yun ang tinuturo sa atin ng tinatawag nating simbahan. It has something to do with what we call respect. And this respect is also included in what we call moral values. Yan. So may tinatawag tayo ngayon na moral value. Or it has something to do with what we call moral values. And these moral values provide organized human behavior by distinguishing, okay? By distinguishing right from wrong and good or evil. So it has something to do with what we call observation between right from wrong and good or evil. Tayong mga tao ay nakakaintindi tayo kung ano ang mabuti at ang masama. Ano ang tama sa mali. O halimbawa, do you think that crimes should be penalized through death penalty? Magandang tanong yan. And of course, some of you are in favor to implement what we call death penalty. Pero ang iba sa inyo ay ayaw magkaroon ng tinatawag nating death penalty. Okay? So ano ibig sabihin yan? Yung reliyon ay nagtuturo sa atin ng tinatawag nating moralidad. Now, if I will ask you, do you think that crime should be penalized through death penalty? Siyempre, may magsasabi sa inyo, yes. May iba sa inyo magsasabi ng no. Let me share to you one of my experiences in my former school, in Paco Catholic School. Meron akong isang estudyante na tinanong kung siya'y tinanong sa tinatawag na death penalty. At dito ako nagulat sa kanyang sagot. At ang sagot niya dun sa tanong ko ay ito, Sir Batario, ako hindi pabor sa tinatawag na death penalty. Bakit? Kung ang isang mamamatay tao na pumatay ng kanyang kapwa ay hinusgahan natin at binigyan natin ng desisyon o paghuhusga na pinapatawan natin siya ng parusang kamatayan, ano ang pinagkaiba natin sa kanya? Eh di wala tayong pagkakaiba sa kanya. Bakit? Pare-parehas lang din tayong mamamatay tao. Ano ang ibig sabihin nun? Na ang reliyon ay kahit papano ay nagbibigay ng pag-asa sa atin. Yung pag-asa na baka malay natin ng isang tao ay meron pang oras para magbago. Huwag nating alisin yung pagkakataon sa isang tao na makapagbago. Bakit? If we will teach moral values to all people, this will be the result. And what the result? And what the result will be? It has something to do with social change. Kapag nagturo tayo ng moralidad, maaari tayo makapagbago ng hindi lamang ng isang tao, kundi ng isang lipunan. And actually, social change, it campaigns liberty and anti-slavery movements. To easily understand this social change, let me ask you, do you think that it is proper or right to demolish social classes? Dapat bang matanggal ang tinatawag nating klase ng lipunan sa ating bayan or sa ating bansa? Yes. Kasi dahil dito sa tinatawag nating social classes na yan, nagkakaroon ng barriers between rich people and poor people. Okay?
Nagkakaroon ng barriers between the middle class and the lower class, including the upper class. Di ba? According to our religious belief, in the eyes of God, we are equal. Tayo'y iisa. Kaya nga kapag yung barriers na yan ay natanggal yung barriers na yan, anong pwede mangyari? Maaaring yung mga mayaman, tulungan ng mga mahihirap. At ang mga mahirap naman, ay matutong magpasalamat sa mga tumulong sa kanila. Yan yung tinatawag nating the virtue of humility or pakikipagkapwa-tao. Maaring iba man ang antas ng ating pamumuhay, sa bawat isa, may mayaman, may mahirap, at merong nasa middle class, pero if we will demolish or abolish, this is what we call barriers, magkakaroon ng tinatawag nating liberty. Magkakaroon tayo ng tunay na kalayaan. At yung tinatawag nating pagkaalipin, mawawala yan. And this social change, okay? And this social change will produce positive goal in life. Positive goal in life, inspiring by the story of different people from their religious affiliations. Let me ask you, what story of your religion inspires you as a person? Kung ako halimbawa mag-share sa inyo, meron nakapag-inspire sa akin. Halimbawa, in Christian tradition, siguro narinig nyo na yung pangalan na to. Kilala nyo si Propeta Job, si Prophet Job. Ayan. Si Prophet Job is a righteous person. Napakabait, mayaman, may maayos na pamilya, kinagigiliwan siya ng lahat. Wala siyang kaaway. So lahat ng blessing na meron sa kanya ay ibinigay ng Diyos. Pero one time, there was a conversation between God and the devil. Okay? Sige, magiging specific ako. Specifically, Satan. Ang sabi ni Satan dun sa Diyos, alam mo, kaya lang naman nananampalataya yan si Job sa'yo nang dahil binibigyan mo ng tinatawag nating blessing. Nang dahil tapat siya ng pananampalataya sa'yo, binibigyan mo ng good luck. Binibigyan mo ng magandang buhay. What if kaya kung siya ay maghirap, lahat ng kamalasan ay mangyari sa kanya, paniniwalaan ka pa niya bilang Diyos? Ano ang sabi ng Diyos? O sige, gusto mong patunayang pananampalataya ni Job? Sige. Lahat ng pwede mong gawin, lahat ng kamalasan na pwede mong gawin kay Job, sige, isagawa mo. Pero may isang bagay lang na hindi ka pwedeng gawin sa kanya. Ano yon? Hindi mo siya pwedeng patayin. So, ang ginawa ngayon ng demonyo, lahat ng kamalasan ibinigay niya kay Job. Nawalan ng pagkakakitaan si Job, naghirap si Job. At doon sa paghihirap niya, hindi lang yun, nagkaroon pa siya ng tinatawag nating matinding sakit, yung tinatawag nating leprosy. Yung leprosy na yan yung tinatawag nating leper, na kung saan yung tao ay nagkaroon ng tinatawag nating ketong. Naging ketungin. At pag ikaw ay may ketong, pang didiriyan ka ng mga tao. Bakit? Kasi yung mga laman mo nabubulok, yung skin mo nabubulok. Iniwan siya ng pamilya niya, si Job, nang dahil sa mga kamalasan nangyari sa buhay niya. Hanggang sa isang araw, kinu-question niya ang Diyos, Panginoon, ako'y nanatiling tapat sa iyo. Taus-puso ang aking pananampalataya. Pero bakit ganito ang binigay mo sa akin? Anong ginawa kong kasalanan? Pero na-realize ni Job na mali ang pag-question niya sa Diyos. Na nagkamali siya sa pag-question niya dun sa Diyos. At sinabi ni Job, kahit buhay ko pa ang kapalit, kahit ano pang kamalasan ang mangyari sa akin, hindi ko ipagpapalit ang aking pananampalataya sa Diyos. Ako ay mananatiling tapat at paglilingkuran ang aking Diyos. O doon pa lang may inspirasyon na. Bakit? Ano man ang mangyari sa buhay ng isang tao, na ang tao ay kaya pa rin magtiwala at manampalataya sa Diyos. At dahil sa pananampalataya niya sa Diyos, hindi nagtagumpay ang kasamaan o ang demonyo kay Job.
na ibalik ulit ang kasaganahan kay Job. Kay Job, nang dahil sa pananampalataya niya sa Diyos. Pero, yung istorya na yan, one of my favorite stories in the Bible. Pero walang tatalo sa istorya na to. Ano tong istorya na to? And I think you know this person. Kilala nyo kung sino itong sinasabi ko. Yan nakikita nyo dito ngayon sa monitor natin. Etong taong ito, ibang klase. Nagpakita ng kabutihan sa kapwa. Yung mga pilay naglakad, yung mga bulag nakakita, yung mga bingi nakarinig. Yung may mga ketong o may mga malalang sakit, pinagaling niya. At bukod pa doon, yung patay, binuhay niya. Hindi lang basta patay 4 na araw ng patay. So nasa stage na ng decomposition, binuhay niya. So ibig sabihin, nabubulok na yung katawan, nangangamoy na. Kaya nga nung binuksan nila yung kuweba, biglang nangamoy yung patay na tao, pero binuhay niya. Gumawa ng kabutihan nito sa lahat ng tao. Pero ano nangyari? Ano nangyari sa kanya? Siya pa rin ay kinutya ng mga tao, pinarusakan, pinahirapan, at pinako siya sa krus. Nagpakita siya ng mabuti sa mga tao, pero ang ibinalik ng mga tao, panunumbat, kasalanan, at pagsisisi. Sinisisi lahat sa kanya. Kaya daw nagkagano ng mga tao ng dahil sa kanya. Pero tignan nyo, nung siya ay nasa krus, alam niyang kasalanan nito ng mga tao, pero ano ang sinabi niya? Ama ko, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Father, forgive these people because they don't know what they are doing. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Tayo nang nakagawa ng kasalanan, pero siya pa ang nagpatawad sa atin. Sabi ko nga, kung halimbawa ako, gumawa ako ng mabuti sa isang tao, tapos sa bandang huli, ako pa yung pinako sa krus, bakit sasabihin ko, nako, sumpain tong mga tao na to? Hindi. Hindi ganun ang kanyang sinabi. Ang sinabi niya, Ama ko, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Nakasalanan nating mga tao, kasalanan nating mga tao, pero pinagbigyan pa tayo sa ating mga kasalanan. Na kahit itong tao na to, itong nasa picture na to, walang ginawang masama sa atin, pero siya pa ang nagpatawad, siya pa ang tumubos sa ating buhay para mawala ang ating kasalanan. So, yan yung tinatawag nating negative effects of word religion. That is the positive effects of word religion. Okay? So, next time, we will have our another discussion. And again, before we wrap up our discussion for today, so please go to www.slido.com. In our slido.com, type the class code 64130 and choose or type your answer, and be sure that your response to the question is honest and credible. So now, so what do you think, what perpetualite core values do you think is related to our topic for today? So yan ang iiwan ko sa inyo na tanong. So next meeting, we will discuss the negative effects of word religion. So right now, we have already discussed the positive effects of word religion. Now, my final statement about this topic. These positive effects reflect on the religious contributions for the people and the world also. The very point of religious inspiration is to be right, good, and just, not only as a citizen, but also as people of God. Many of us believe that nowadays, religion is only an ancient and sad devotion.
which cannot adopt the contemporary and the modern world. All I can say, Humes and GAS students, all I can say is we are entitled by our own opinion, but in what religion has taught me about is we don't have to be in such modernity if we cannot do our moral commitment to others. Religion is the heart and soul of our society that cannot be replaced. Religion is the light when we are in pain and suffering, both physical and spiritual. That is the only way we can realize to be an advocate of truth and social transformation. So everyone here, okay, sa lahat ng nakikinig ngayon ng ating at lahat ng nanonood ng ating World Religion and Belief System, so thank you. So sana marami kayong natutunan ngayon sa ating World Religion and Belief System. Patuloy tayo sa ating synchronous session on Thursday. And bago tayo magpatuloy sa synchronous session, I will discuss our performance task in Introduction to World Religion again. Okay? So right now, so maraming salamat sa inyo. This is Sir Batario and this is my subject, Introduction to World Religion and Belief System. So goodbye, thank you, and God bless. See you next time. Of the stars at night, I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you